Praise God. Um, this morning po, uh, we will talk about tayo po ay usapang move on. Alam niyo po, uh, totoo ba, may mga relasyon kasi, kahit anong pilit mong manatiling buo, pag ayaw ng isa, hindi mag stay na buo eh. Totoo po ba yan? May mga relasyon talaga na pilit mong binubuo, pero pagkaayaw ng isa eh, wala na talagang pag-asa eh. At totoo po ba, may mga marriage na kahit na anong pilit mong buuin, pag ayaw ng isa, hindi talaga manatiling buo eh. At totoo po ba, may mga pamilya, kahit anong pilit mong manatiling buo, pag ayaw ng isa, hindi mag stay na buo eh. By the way, sino po rito, gusto niya manatiling buo yung pamilya na binigay sa kanya ng Panginoon. At the same time, sino po naniniwala, pwede rin namang manatiling buo yung marriage na binigay sa atin ng Panginoon. Totoo po ba, ba yan? Alam niyo po, again, gaya po nung aking nabanggit, ang isa sa mga pinakamalaking problema ng society nating ngayon, hindi lang ng ating bansa, maging sa buong mundo, yung pagkasira ng pamilya. Alam niyo po, gaya nung aking nabanggit, may mga relasyon, may mga pamilya, may mga marriage, kahit na anong pilit ang gawin mong buuin, pag ayaw ng isa, hindi talaga mapanatili na buo eh. At ito po ang totoo mas malalim ang impact ng pagkasira ng marriage sa taong iniwan kaysa sa nang iwan eh. Totoo ba ba yun? Pagka ikaw yung iniwan sa relasyon, sa inyong marriage, sa kahit na mag-boyfriend pa lang kayo, mag-girlfriend pa lang kayo, pag ikaw ang iniwan, mas malalim ang impact iyo eh. Ito po ang totoo, mas malalim ang sugat sa pagkasira ng marriage sa taong gusto pang manatiling buo ang marriage kaysa dun sa taong ayaw nang mabuo ang kanilang marriage. Napansin niyo yan? Yung mga taong gusto pang manatiling buo ang kanilang pamilya, mas yung mga taong gusto pang manatiling buo ang kanilang marriage, ang kanilang relasyon, mas malalim ang sugat sa kanila kaysa dun sa taong sinisira ang kanilang relasyon at ang kanilang marriage. Alam niyo po, mas malalim ang sakit sa pagkasira ng marriage sa taong nire-reject kaysa dun sa nang-reject. Iyon po ang totoo. Mas malalim ang sugat doon sa iniwan. Mas malalim ang sugat doon sa nireject. Mas malalim ang sugat doon sa gusto pa, pero ayaw na ng isa. Kasi nga, ang rejection, lalo na sa marriage, it send a message of unworthiness. Sa isang relasyon, pag ikaw ay nireject, meron siyang dinadalang mensahe sa iyo na hindi ka worthy. Iyon yung sinasabi noon. Alam niyo po, pag ang isang babae ni-reject sa marriage sa kanilang relasyon, nagdadala to sa kanya ng mensahe na hindi siya mahalaga. At walang babae na pinaramdam sa kanya na hindi siya mahalaga ang hindi nasaktan. Totoo po ba yan? Sino rito nasasaktan pag pinararamdam sa kanya na hindi siya mahalaga? Totoo po ba? Masakit yun? Pag hindi pinaramdam sa iyo na mahalaga ka, tiyak masasaktan ka. Alam niyo po, lalo na sa isang babae, walang babae na pinamdam sa kanya na hindi siya mahalaga ang hindi nagdamdam at higit sa lahat, tandaan niyo po, walang tao, lalo na babae, ang hindi nanliit ang tingin sa sarili nang iparamdam sa kanya na hindi siya mahalaga. Lalo na ang nagpaparamdam sa kanya, asawa niya, boyfriend niya. Pag ang isang tao pinaramdam sa kanya na hindi siya mahalaga, kasunod nun, hindi lang siya nasasaktan, hindi lang siya nagdaramdam, nanliliit din ang tingin niya sa kanyang sarili. Alam niyo po, kaya nga sobrang sakit sa isang tao, pag pinaparamdam sa kanya na unworthy siya, hindi siya relevant. Why? Kasi nga ito ang totoo. Isa sa mga pinakahinahanap ng isang tao, lalo na babae, asawang babae, yung maramdaman na mahalaga siya, yung maramdaman na importante siya. Sino po rito? Masaya siya. Pag pinararamdam sa kanya, na relevant siya, na mahalaga siya. Sino rito? Masayang masaya pagka pinararamdam ng asawa niya na mahalaga siya. Sino rito? Mahalagang maaw, masayang masaya pag pinararamdam ng boyfriend niya na mahalaga siya. At sino rito nasasaktan? Pag ilang oras nang pinaghihintay ng boyfriend niya, ang saan yung mga young pro natin? Bakit mo si Danica? Alam niyo po, sobrang sakit sa isang tao kapag ka pinararamdam sa iyo na hindi ka mahalaga eh. Totoo po ba yan? Lalo na ang nagpaparamdam nito sa iyo, kapamilya mo. Ang nagpaparamdam nito sa iyo, yung taong inaasahan mo na pararamdam sa iyo na sobrang halaga mo. Alam niyo po, sa lahat ng mga asawang babae, alam niyo po sa lahat ng mga babae at sa lahat din naman ng tao, lahat tayo naghahanap, na maramdaman natin na mahalaga tayo sa pamilya natin. Walang tao, walang babae ang hindi naghahanap na iparamdam sa kanya ng asawa niya, ng boyfriend niya na mahalaga siya. At higit sa lahat, walang babae na hindi naghahanap na iparamdam sa kanya na kailangan siya. Kasi nga nagdadagdag yon ng pakiramdam na importante siya. Yung ipinararamdam na mahalaga siya. Ano pinapakita, ano pinapakita rito ng Panginoon? Alam niyo po, this internal passion, the search for relevance in marriage, is what motivates wife. Sa lahat po ng mga asawa, sa lahat ng mga boyfriend, tandaan nyo, bakit may mga asawang babae na pagod sa kanilang marriage? Bakit may mga girlfriend kayo na pagod sa inyong relationship? Pansinin nyo, bakit may mga asawang babae huminto na sa kanilang relasyon? At bakit may mga babae na ubusan na ng saya sa kanilang relasyon? Alam nyo po ang problema? Maraming asawang lalaki, maraming mga lalaki, kahit boyfriend pa lang sa alip-palalimin ng pagpaparamdam na importante at mahalaga ang isang babae, naku kuang ipagpalit sa iba. Alam niyo po, pinakamasakit na maramdaman ito ng isang babae na sa halip iparamdam mong mahalaga, ipinagpapalit mo sa iba. May mga lalaki, alam niyo po, hindi na nga pinaramdam na mahalaga ito, pinagpapalit pa ang asawa, ang girlfriend sa iba. May mga asawang lalaki, hindi na nga pinaramdam sa asawang babae na importante ito. Hindi na nga ipinaramdam na hindi niya kayang mawala, pinagpalit pa sa iba. Now the question, bakit nga ba may mga asawang lalaki na nagagawa ipagpalit sa iba yung kanilang asawang babae? Bakit may mga boyfriend na nang umpisa, mahalagang mahalaga ang pinakikita sa kanyang girlfriend, pero at the end of the day, pinagpalit sa iba? Alam niyo po, unang dahilan, ang katapatan kasi ngayon, hindi nangangahulugan ng katapatan pa rin bukas. Totoo po ba yan? Sino na Hindi ko mo tapat sa iyo ngayon, pe pwedeng bukas tapat pa rin sa iyo. Totoo po ba yan? Nangyayari ba 'yon sa isang relasyon? Alam niyo po, again, hindi ko mo tapat sa iyo ngayon ng asawa mong lalaki, bukas tapat pa rin siya sa iyo. niyo po. Hindi ko mo tapat sa iyo ngayon yung boyfriend mo, bukas tapat pa rin sa iyo yan. At hindi ko mo tapat sa iyo, sa marriage nyo, ang asawang lalaki, bukas tapat pa rin siya sa marriage nyo. Hindi ko mo tapat sa relationship nyo ngayon, ang lalaki, bukas tapat pa rin siya sa relationship niya. But that doesn't mean, una, anytime pwedeng mawala ang katapatan ng asawang lalaki, pag nagpabaya ang asawang babae. Doon po sa mga asawang babae, doon sa mga girlfriend pa lang, tandaan nyo, pag nagpabaya ka, anytime pwedeng yung katapatan sa iyo mawala. Ano ibig sabihin nito? Sino po naniniwala? Yung akala mong tapat sa iyo ang mister mo, pwedeng hindi na pala. Nangyayari po ba yan? Doon sa mga asawa? Yung akala mo, ang uh, ang sweet-sweet sa iyo ng asawa mo, laging may, laging may mga magagandang messages sa iyo, lagi kang kinakabusta, pero yung pala, meron na rin palang ibang kinakamusta. Sino po naniniwala? Yung akala mo, tapat pa sa iyo, Mr. Mo, pe pwedeng may iba na pala siya. At pe pwedeng pinagpalit ka na pala sa iba. Pansin niyo may mga yang pro tayo, yung mga kabataan natin, ang mga babae, yung akala nila, minamay day pa, nung kanilang boyfriend, pero ang totoo, iba na yung pinupuntahan, iba na yung sinusundo, ikaw lang yung minamay day, pero iba na yung sinusundo. Iba na yung pinupuntahan at iba na rin yung pinagpupuyatan. What's the point? Tandaan niyo po, bilang babae, lalo na asawang babae, okay lang na magtiwala sa asawa, pero wag maging pabaya. Magkaibang bagay kasi yung nagtitiwala sa nagpapabaya. Baka akala mo, pag titiwala pa yung ginagawa mo, yung pala, nagpapabaya ka na pala. Baka may mga sinasabi na sa'yo, yung mga taong totoong concern sa'yo tungkol sa maling ginagawa ng asawa mo, ang lagi mong sagot, tiwala ako sa asawa ko. Baka may, may leading na sa'yo si Lord, may pinapakita na sa'yo si Lord tungkol sa maling ginagawa ng asawa mo, baka pati kay Lord ang sagot mo, tiwala ka sa asawa mo. Alam niyo po, minsan may gagamitin talagang tao ang Diyos para ipakita sa iyo yung maling ginagawa ng asawa mo. Totoo po ba yan? Sino naniniwala? Ang Diyos, madalas may ginagamit na tao. And at the same time, kung hindi ka makinig doon sa ginagamit na tao ng Diyos, mismo ang Panginoon ang, mag, ang makikipag-usap sa iyo. Ang Panginoon mismo ang magsasabi sa iyo, ang magpaparamdam sa iyo. At ikalawa, alam niyo po, maraming pambababae o panlala, panluloko ng asawang na lalaki, eh, natutuklasan nung nangyayari na eh. Totoo po ba yan? Sino naniniwala? Yung mga panluloko, natutuklasan lang madalas pag nangyayari na o nangyayari na. Alam niyo po, maraming kwento ng pagtataksil, lumabas lang nung naganap na yung pagtataksil eh. Totoo po ba, ba yan? Maraming mga nangyaring ganito, nung ginagawa, hindi mo alam, pero nung nangyari na, at saka mo naalaman. Maraming kwento ng panluloko, lumabas lang nung naganap na yung panluloko eh. At maraming kwento ng pagkakaroon ng iba, lumabas lang nung nangyari na eh. What's the point? Pag hindi naging mapagbantay ang asawang babae, tandaan niyo po sa mga asawang babae, at the same time sa mga girlfriend, pag hindi ka naging mapagbantay, pe pwede kang magising isang araw, yung asawa mo, yung boyfriend mo, akala mo tapat na tapat pa, may iba na pala. Pag hindi ka naging mapagbantay, pwedeng magising ka isang araw, yung asawa mo, yung boyfriend mo na akala mo, pinagmamalaki mo pa, na tapat na tapat, may iba na pala. At pag hindi ka naging mapagbantay, pwedeng magising ka isang araw, yung asawa mo, yung boyfriend mo, akala mo tapat pa pero nagtataksil na. Naalala ko yung kuya ko. Um, yung kuya ko na ito, yung kasama namin sa bahay. Um, kami yung naiwan kasi, yung sinundang ko eh. Bago nung mag-asawa ko, kasama ko pa rin siya. Sabi niya kay, kay Ate Jess, puntahan mo si B nung nag-aaral pa ako college sa kung sabi niya doon sa Matimbo may ka holding hands sa so, uh, nung una ayaw niyang maniwala doon sa kuya ko pero ang totoo totoo ang totoo yon alam niyo po minsan nakala natin yung asawa mo na tapat na tapat sa iyo hindi na pala tapat sa iyo yung akala mo na hindi maglolo ko, yung pala naglolo ko na kaya nga ibang usapin yung pagtitiwala doon sa pagiging mapagbantay at sa pagpapabaya iba kasi yung nagtitiwala doon sa nagpapabaya baka mamaya akala mo nagtitiwala ka pero ang totoo nagpapabaya ka na pala Ikalawa, e, alam niyo po ang pagmamahal ngayon hindi nangangahulugan ng pagmamahal pa rin bukas totoo ba bayan sino na niniwala hindi ko mo sinabing mahal ka ngayon bukas mahal ka pa rin nagbabago ang damdamin ng tao. Totoo po ba, ba yan? Nagbabago ang pakiramdam ng tao. pepeting yung taong mahal na mahal ka ngayon, pepeting bukas may iba ng mahal. Nangyayari po ba yan? Sa marriage? Sa relationship? Nangyayari ba yan? At totoo ba, Pepeting yung taong mahal na mahal ka ngayon, pepeting bukas iba na nararamdaman sa'yo. Kasi ninyo, kaya nga may mga broken marriages, may mga broken family. Kaya nga may mga nawala, nasira na relasyon, na mag-boyfriend, mag-girlfriend pa lang, nasira na, simply because nagbago yung pagmamahal. Yung dating siya yung mahal, kinabukasan iba na yung mahal. Ano pinapakita nito? Una, hindi basta-basta nawawala ang pagmamahal sa asawang babae nang hindi napunta sa ibang babae pagmamahal. Tandaan nyo po, bago mapunta sa iba, yung pagmamahal o bago mawala yung pagmamahal sa asawa, napunta mo na ito sa iba. Ano pinapakita nito? Walang ganun na basta na lang naramdaman na hindi na mahal ang asawang babae. Maniwala kayo sa mga babae. Hindi totoo yan. Yung basta na lang naramdaman na hindi ka na mahal, hindi totoo yan. Ito ang totoo. Maniwala ka sa lahat ng asawang lalaki, kaya hindi ka na nakaramdam ng pagmamahal kasi may iba ka nang minamahal. Kaya hindi mo na mahal ang asawa mo kasi may iba ng object yung pag-ibig mo. Alam niyo po, sa lahat ng asawa lalaki, sa mga boyfriend, tandaan niyo, kaya hindi ka na nakakaramdam ng pananabik sa asawa mo, sa girlfriend mo, kasi may iba ka ng kinasasabikan. Iyon ang totoo na. At sa lahat ng lalaki, asawang lalaki, boyfriend ng lalaki, kaya hindi ka na nakakaramdam ng pagkagusto sa asawa mo, sa girlfriend mo, kasi may iba ka nang nagugustuhan. Bago dumating ang mawala ang pagmamahal, nalilipat muna ito sa iba. Bago mawala yung pagkasabik, napupunta muna ito sa iba. Bago mawala yung pagkagusto sa asawa, sa girlfriend, napunta muna ito sa iba. At ito po ang totoo. Tandaan niyo po. For most of the time, nawala ang pagmamahal dahil naibigay nga sa iba. For most of the time, ang na wala ang pananabing dahil naibigay na sa iba. At maging yung pagkagusto. Dahil hindi pe pwedeng bakante ng recipient ang emotion ng isang tao. Hindi pe pwedeng ganon. Meron laging tagatanggap yung ating emotion. Kaya nawala sa iyong asawa, kaya nawala sa iyong girlfriend, kasi may ibang pinuntahan yung emotion na yan, yung pagmamahal na yan. Ang problema mali ang pinuntahan kasi dapat ang recipient ng pagmamahal ng kasabikan ng pagkagusto lalo na ng asawang lalaki yung asawang babae niya at ganun din sa girlfriend dapat ang recipient ng pagmamahal ng pagkagusto ng nang pag, pananabik ng isang lalaki ng isang boyfriend yung girlfriend niya hindi yung kasama sa trabaho hindi yung kaibigan, hindi yung classmate ng colleagues o yung kung sino pa man. Dapat maninaw sa iyo na kung meron mang ibang o meron mang tangi na recipient ng emotion ng pagmamahal mo kung ikaw ay asawang lalaki, yung asawang babae mo. O yung kung ikaw naman ay boyfriend, dapat ang recipient nito yung girlfriend mo. Kasi pag ibinigay mo to sa iba, malaki problema o magiging problema ng inyong relasyon. Alam niyo po, sino naniniwala? Pag nauunawaan ng isang tao na ang pagmamahal ay hindi lang basta emotion, kundi covenant din, mas pahalagahan niya ang kanyang asawa, ang kanyang girlfriend. Totoo po ba yan? Sino naniniwala? Yung marriage niyo, covenant yan. Naniniwala kayo doon? At doon sa mga mag-boyfriend pa lang? Sino naniniwala? Yung relasyon niyo, isang covenant na rin yan na kahit ang Panginoon naniniwala siya at umaasa siya na pahahalagahan mo yung relasyon na yan. Hindi ko mo mag-boyfriend pa lang kayo, mag-girlfriend pa lang kayo, hindi na kayo magpapahalaga dun sa relasyon na yan. No. Doon pa lang sa stage na yan, nag-expect na ang Diyos na igagalang niyo yung relasyon na yan. Igagalang mo yung babae na ibinigay sa iyo ng Diyos para maging girlfriend mo. At lalo na yung asawa mo. Alam niyo po, again, sino naniniwala? Pag naunawaan ng isang tao na ang pagmamahala, hindi lang basta emotion, kung hindi covenant, mas pakaiingatan mo yung taong binigay sa iyo ng Diyos. Eh. Totoo ba, ba yan? Dapat malinaw sa atin na 'yung pagmamahal na meron tayo ay isang covenant 'yan. Kasi pag malinaw sa iyo 'yan, mas pahahalagahan mo siya, mas pakaiingatan mo siya at pakarerespetuhin mo siya. Kasi, tandaan nyo sa mga lalaki na hindi hindi nagpapahalaga sa kanilang covenant, ang ibig sabihin niyan, wala kang respeto sa asawa mo, wala kang respeto sa girlfriend mo pag pagka niloloko mo sila. Alam niyo po, ano pinapakita rito? Pag emotion lang ang basihan sa pagmamahal, tandaan niyo ha, lalo na sa mga lalaki, pag emotion lang ang basihan sa pagmamahal at hindi pagpapahalaga, tandaan niyo po, isang araw, madaling mag, magbago yung pagmamahal na yan. Pag ang emotion lang ang basihan sa pagmamahal, at hindi pag-iingat, isang araw madaling mawawala yung pagmamahal na yan. At pag-emotion lang ang basihan sa pagmamahal at hindi covenant at pagrespeto isang araw madaling mapapalitan yung pagmamahal na yan. Dapat, pag mahal ka, malinaw sa'yo na isang covenant yung pagmamahal na yan. Boyfriend mo pa lang o mag-boyfriend pa lang kayo, dapat malinaw sa'yo na isang covenant na yan. Na ngayon pa lang, malinaw na sa'yo na pakaiingatan mo yung pagmamahal na yan. Pakarerespetuhin mo yung pagmamahal na yan. At pakarespetuhin mo yung babae o yung taong ibinigay sa'yo ng Diyos. Ikatlo, ang pagsasama ngayon, tandaan niyo po, ay hindi nangangahulugan ng pagsama pa rin bukas. Iyon yung realidad sa isang relasyon. Na hindi ko mo tapat sa'yo ngayon, bukas tapat pa na hindi ko mo mahal ka ngayon, bukas mahal ka pa rin. And at the same time, hindi ko mo kasama mo ngayon, bukas kasama mo pa. Totoo po ba nangyayari yon sa isang relasyon? Na hindi ko mo kasama mo ngayon, bukas kasama mo pa rin siya. Ang daming relasyon. Ang daming mga marriage na dati magkasama, ngayon hindi na magkasama. Ang daming mga relasyon na dati sila, pero ngayon hindi na sila. Anong pinapakita nito? Alam niyo po, Tandaan nyo, hindi ko mo ikaw ang kasama ngayon, bukas, ikaw pa rin ang kasama. Hindi lahat na nagkasama o nakasama sa simula hanggang sa pagtatapos kasama. What does it mean? Una, walang walang permanenteng pagsama. Pero laging may aral na hatid, gaano mang kaigsi ang pagsama sa iyo ng tao. Tandaan nyo po, wala talagang permanenteng pagsama pero kahit nagaano kaigsi ang naging pagsama sa iyo ng tao, ang isang isang sigurado may aral na dadalhin siya sa iyo. Alam niyo po, maniwala ka. Lahat ng taong hinayaan ng Diyos na dumating sa journey mo, may dadaling aral sa sa journey mo eh. Lahat ng taong hinayaan ng Diyos na dumating sa journey mo, may purpose ang Diyos bakit dumating sa buhay mo. At lahat ng taong hinayaan ng Diyos na dumating sa journey mo, may dahilan ng Diyos bakit dumating sa journey mo. May purpose, may dahilan ng Diyos, at may dalang aral lahat ng taong dumating sa buhay mo. Kahit gaano pa kaigsi, ang naging pagdating nila sa'yo, ang naging pagsama nila sa'yo, laging nando doon yung tatlo na yon. Yung aral, yung purpose ng Diyos, at yung dahilan ng Diyos. What's the point? Tandaan niyo po, Huwag mong ikalungkot kung sobrang igsilang ang panahong nakasama mo isang tao. Eh. Ang importante, natutunan mo yung aral na dala, bakit siya dumating sa buhay mo. Huwag mong ikalungkot kung sobrang igsilang ang panahong nakasama mo isang tao. Ang importante, nakita mo purpose ng Diyos sa pagdating niya sa buhay mo. At huwag mong ikalungkot kung sobrang igsilang ang panahong nakasama mo isang tao, ang importante, Nakita mo dahilan ng Diyos sa pagdating niya sa buhay mo kahit sandali lang. Kasi nga, kung nasaktan ka lang sa pagdating ng isang tao at hindi mo natutunan yung aral bakit ka nasaktan, isang araw may darating uling tao at masasaktan ka uli. Kung naloko ka lang sa pagdating ng isang tao at hindi mo natutunan yung aral bakit ka naloko, isang araw may darating uling tao na maloloko ka lang uli. At kung naiwan ka lang sa pagdating ng isang tao at hindi mo natutunan yung aral bakit iniwang ka, isang araw may darating uling tao na isang araw iiwan ka uli. Ikalawa, minsan kailangan umalis yung sandali ka lang sasamahan para magkaroon ng space sa poor life na sasamahan ka. Minsan, ang hirap nating makita yung ganong angulo. Bakit may mga taong hinayaan ng Diyos mawala sa piling mo? Simply because, para pala magkaroon ng space sa pagdating ng isang tao na poor life, sasamahan ka. Alam niyo po, minsan hahayaan talaga ng Diyos na mawala yung dadaan lang sa buhay mo para magkaroon ng space sa mag stay sa buhay mo. At minsan, kahayaan talaga ng Diyos na umalis yung walang planong samahan ka for life para magkaroon ng space sa taong sasamahan ka for life. At minsan, hahayaan talaga ng Diyos na umalis yung nananakit sa'yo para magkaroon ng space sa magpapagaling sa'yo. Lalo na doon sa mga hindi pa mag-asawa, huwag nating ikalulungkot kung yung boyfriend mo, iniwang ka kasi alam ng Diyos na hindi siya mag stay for life sa iyo. Kahit ipilit mo. Huwag mong ikalungkot kung ipinagpalit ka sa iba ng boyfriend mo o ng isang tao, alam ng Diyos na hindi siya yung tao na pagagalingin ka. Sasaktan ka lang. So, ito ang totoo. Tandaan niyo po. Kung may ayaw mang makita ang Panginoon, yung babaeng iniiwan ng asawa niya o ng boyfriend niya. Kung may ayaw mang makita ang Panginoon, yung babaeng ipinagpapalit sa iba ng asawa niya o ng boyfriend niya. At kung may ayaw mang makita ang Panginoon sa isang babae, yung babaeng hindi pinahalagahan ng asawa o ng boyfriend niya. Kaya nga doon sa mga yang pro pa lang natin, tandaan nyo, hinding-hindi pagpapalain ng Diyos ang isang mapanakit na lalaki, lalo na sa emotion ng isang babae. Ayaw na ayaw ng Diyos na nakikita na nasasakta ng isang babae dahil nagmahal lang siya. Lalo na sa isang asawa, hindi hindi ka pagpapalain ng Diyos. Kung lagi mong sasakta ng asawa mo dahil pinagpapalit mo, dahil nagkakaroon ka ng iba. Now, the question is, bakit nga ba hindi dapat iniiwan ng asawang lalaki ang asawang babae. Sino po naniniwala? Dapat ang asawang lalaki hindi iniiwan ng asawang babae. Totoo po ba, ba yun? Dapat walang, walang lalaki yung nang iiwan doon sa babae yung ibinigay ng Diyos sa kanya, lalo na maayos na asawa naman ito. Kasi nga, kung meron mang isang bagay na dapat maunawaan tayo, unang-una na dahilan, bakit hindi dapat iwan ng isang asawang babae, ang pang sa asawang babae, ay hindi lang kasalanan sa asawang babae kung hindi kasalanan din sa Diyos. Kaya nga ang sabi doon sa uh, 1 Thessalonians, sabi doon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos ang inyong pagpapakabanal na kayo umiwas sa pakikiapid. Sa verse 8, kaya ang tumatanggi dito ay hindi tao ang tinatanggihan kundi ang Diyos na nagbibigay sa amin ng kanyang Espiritu Santo. Ano pinapakita rito ng Panginoon? Totoo po ba ang pangiiwan sa asawang babae, kasalanan hindi lang sa asawang babae kundi sa Diyos mismo. Sa Diyos mismo, nagkakasala ang isang tao na iniiwan ang kanyang asawa. At kahit pa ito ay girlfriend mo pa lang, kung ito ay matino at maayos na girlfriend mo naman at iniiwan mo, ang Diyos din ang tinatanggihan mo. Alam niyo po, ang pag iiwan sa asawang babae, pagkakamali, hindi lang sa asawang babae, kundi sa Diyos. Pananakit, hindi lang sa asawang babae, kundi maging sa damdamin ng Diyos. What does it mean? Una, kung hindi man singilin ng asawang babae ang asawang lalaki sa pang iiwan sa kanya, tiyak si singilin siya ng Diyos. Sa mga nagbabalak mag-asawa, ngayon pa lang, lalo na sa mga kabataang lalaki, sa mga young pro, dapat malino na sa iyo to. Kung lolokohin mo ang asawa mo, hindi ka man niya singilin, ang Diyos ay singilin ka. Alam niya po, kung wala mang nagawa o magawa ang asawa eh, sa pangiiwan sa kanya, tsaka ang Diyos may gagawin. Kung hindi man maipagtanggol ng isang babae ang kanyang sarili, tsaka ang Diyos ipagtatanggol siya. Niniwala wala po kayo doon. Napakalapit sa puso ng mga, ng ng Diyos 'yung mga taong inaapi, lalo na 'yung asawang babae. Sobrang lapit sa puso ng Panginoon 'yung mga taong hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Kung hindi siya kung hindi niya maipagtanggol ang kanyang sarili, ang Diyos ang magtatanggol sa kanya. Kung wala siyang magawa, ang Diyos ang may gagawin para sa kanya. At kung hindi siya makapaningil, ang Diyos ang maniningil para sa kanya. What's the point? May araw at may panahon ng paniningil ang Diyos sa mga lalaking nang iiwan ng pamilya ng asawang babae. May araw ng pag-ani ang ginagawang pang-iiwan sa asawang babae at sa pamilya. May araw at panahon na ipararamdam ng Diyos ang pagtatanggol para sa mga iniwan ng kanilang asawa ikalawa ang pangiiwan sa asawang babae pagtanggi hindi lang sa babae kundi maging sa Diyos eh sino po naniniwala ang asawang binigay ng Diyos ay isang regalo mula sa Diyos totoo po ba, ba yan isa siyang regalo mula sa Diyos at sino naniniwala isa siyang pagpapala mula sa Diyos And at the same time, sino po naniniwala? Isa siyang yaman mula sa Diyos. Pag tinignan natin ang description ng Biblia tungkol sa mga asawang babae, makikita natin doon na ang linaw na siya ay sinasabing isang regalo ng Diyos, lalo na matino, maayos na asawa, isa siyang regalo, isa siyang pagpapala, isa siyang yaman mula sa Diyos. Alam niyo po, ano pinapakita rito? Kaya nga ang pangiiwan sa asawang babae ay pangiiwan sa regalong mula sa Diyos. Ang pangiiwan sa asawang babae ay pangiiwan sa pagpapala mula sa Diyos. At ang pangiiwan sa asawang babae ay isang pangiiwan sa yaman mula sa Diyos. Ang Diyos ay nagbigay ng isang regalo, nagbigay ng isang pagpapala, nagbigay ng isang yaman sa katauhan ng iyong asawang babae ang tanong, bakit mo iiwan yung mga pagpapala na yon? Alam niyo po, again, ito ang totoo. Tandaan niyo po. Pag ang Diyos ang pumigil sa pagyaman ng lalaking nang iwan ng kanyang asawa, kahit anong husay niya hindi niya makakamit ang pagyaman. Tandaan niyo po, kahit anong galing mo, pag ang kamay ng Diyos ang pumipigil, wala kang magagawa. Pag ang Diyos ang pumigil para mapagpala ang isang ama na nang iwan ng pamilya, kahit anong gawin niya, hindi siya mapagpapala. At pag ang Diyos ang pumigil para tumanggap, ang lalaking nang iwan ng asawa at ng pamilya, kahit Anong paghingi niya hindi siya tatanggap. Ikalawa, ang pangiiwan sa asawang babae ay nagtatanggal ng respeto at pagmamahal sa kanilang tatay. Kaya nga ang sabi doon sa Ephesians chapter 6 verse 4, Father, sabi doon sa Tagalog po ang sabi rito, at ang mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak kundi akainin ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. Alam niyo po, ang pangiiwan sa asawang babae, hindi lang ito pagsira sa relasyon sa asawang babae, kung hindi maging sa mga anak. Hindi mo pa pwedeng sabihin na iniwan mo yung, yung nanay ng kanilang anak sa mga lalaki, Tandaan niyo po. Hindi mo pa pwedeng sabihin na iniwan mo yung, mga, yung, yung nanay ng iyong mga anak at sasabihin mo, mananatiling maayos ang relasyon mo sa mga anak mo. No, wala bang damdamin yung mga bata para masaktan sila? Masasaktan at masasaktan yan. Kahit gaano pa kaliberal, ka-open-minded yung mga anak, mananatiling may emotion yan na masasaktan sa pangiiwan na ginawa ng isang ama. Alam niyo po, ang pangiiwan sa isang asawang babae, hindi lang pananakit sa kalooban ng asawang babae, kundi pananakit sa kalooban din ng mga anak. At hindi lang ito pagbaliwala sa asawang babae, kundi pagbaliwala din ito sa mga anak. But that doesn't mean, una, kayang masanay ng anak nang wala ng tatay matapos itong iwan ng ama. Ito po ang isang masakit na realidad sa buhay. Ang isang anak, kaya niyang masanay nang walang ama. Dahil sa iwan ng ama. Alam niyo po, isa siya sa mga masakit na bunga ng pangiiwan ng isang ama sa kanyang pamilya na sasanay kalaunan ang anak na mabuhay ng walang ama. Huwag nating sabihin na hahanapin ako ng mga anak ko. No? Nakakasanayan. Lalo na ng, na ang pinag-ugat ng, ng pagkasanay na wala ka sa buhay nila, pinagpalit mo sila sa iba isa sa mga masakit na bunga ng pangiiwan ng isang lalaki sa kanyang asawa at anak, nasasanay kalauna ng anak na hindi na maghanap ng ama. At isa sa mga masakit na bunga ng pangiiwan ng isang lalaki sa kanyang asawa at mga anak, nasasanay na kalauna ng anak na hindi na ituring na ama. Ang kanilang ama. Sa lalim ng sugat na dinala ng pangiiwan sa kanya iyon yung masakit na realidad na bunga ng pag-iiwan. Kasi nga, dahil doon sa pang yung paghahanap o longing, napapalitan to ng hinanakit eh. Maniwala ka. Maaaring sa umpisa hanapin ka ng anak mo, na iniwan mo. Pero kalaunan, yung longing na yon, yung pagkamis na yon, mapapalitan na yon ng hinanakit. Dahil doon sa pang-iiwan, yung pagmamahal o yung affection mapapalitan niya ng hinanakit. Maaaring nung una, mahal na mahal ka, namimiss ka, pero kalaunan, napapalitan na yun ng hinanakit. At dahil sa pangiiwan, yung pagrespeto o honor, napapalitan din ng hinanakit. Huwag tayong mag expect doon po sa mga tatay, doon sa mga yang pro natin, na pagka nag-asawa ka at iniwan mo yung asawa mo, mananatili pagmamahal sa iyo, mananatili pagrespeto sa iyo, no. Lahat 'yon mapapalitan 'yung affection, 'yung pagmamahal, 'yung pagrespeto, mapapalitan lahat 'yon ng hinanakit dahil doon sa lalim na iniiwan ng sakit na dinala mo. Ikalawa, walang assurance ng pagtanggap emotionally mula sa anak kung sakaling babalik ang ama na nang iwan. Ito po 'yung realidad ng buhay. Yung yung nakikita natin doon sa mga teleserye na masayang sinasalubong pa yung ama na nang iwan sa totoong buhay, hindi ganun ang nangyayari. Alam niyo po, wala naman talaga kasing assurance na babalik pa yung emotional attachment ng anak sa amang nang iwan kung sakaling babalikan pa ito ng anak eh. Totoo po ba yun? Walang kasiguraduhan na nung iniwan mo, maliit na maliit, nagpakahirap, nagmukhang kawawa, halos mamatay sa paghahanap buhay, bata pa lang, tapos pagbalik mo, ang ne-expect mo, nasasabik sa iyo yung anak mo. No, hindi iyon yung realidad. Ang realidad, napapalitan yung pagmamahal ng hinanakit. Napapalitan yung affection, yung pagrespeto ng hinanakit. Ano pinapakita nito? Sa lahat po ng amanantahanan, maniwala ka, walang assurance na babalik pa pagmamahal ng anak mo sa iyo matapos mong iwan. Kung iiwan mo man siya, maniwala ka, maaaring yung pagmamahal, hindi na mo na babalikan. Sa lahat po ng mga manantahanan, maniwala ka, walang assurance na babalik pa pagrespeto at yung pagkasabik sa iyo ng anak mo matapos mong iwan at pabayaan. What's the point? Maaaring tanggapin ka physically pero wala nang pagmamahal. Maaaring tanggapin ka physically, pero wala nang pagrespeto. At maaaring tanggapin ka physically, pero hindi na bilang magulang, bilang kapwa-tao na lang. Iyon yung masakit na bunga ng pangiiwan ng isang ama sa kanyang mga anak. Ikatlo, ang pangiiwan sa asawang babae, pwedeng magdala sa lalaki sa pag-iisa, sa pagtanda. Ang sabi doon sa Psalm 71, verse 9, Huwag mo akong itakwil sa panahon ng katandaan. Huwag mo akong pabayaan kapag ka nauubos na ang aking kalakasan. Totoo po ba? Malaki yung possibility na pag ang isang lalaki nang iwan ng asang babae, mabuhay sa pag-iisa sa katandaan eh. Totoo po ba yan? Na pepeting isang araw dahil doon sa ginawa mo, pepeting mabuhay kang mag-isa sa katandaan mo. Alam niyo po, yung mga nang iiwan ng kanilang asawa. Sa kanilang katandaan, malaki ang possibility na mabuhay hindi lang sa pag-iisa, kundi maging sa kalungkutan at sa matinding regrets sa buhay. But that I mean? una, ang pang-iiwan sa asawang babae, parang masaya lang sa una, pero sa huli, puro pagsisisi. Tandaan niyo po. Sa ngayon, nagbabalak palang mang iwan ng asawa, mang iwan ng girlfriend, tandaan nyo sa umpisa lang masaya yan. Sa huli, puro regret yan. Alam nyo po, sino naniniwala? Wala naman totoong sumaya sa pangiiwan sa asawang babae. Totoo po ba, ba yan? Lalo na matino yung asawa mo, walang, walang sasaya sa pangiiwan. At sino po naniniwala? Wala naman talagang totoong sumaya sa pangiiwan sa mga anak. Lahat nung nang-iwan ng asawa at ng anak, sa huli, nagsisi. Sa una lang sila, parang masaya. Lahat nung nang-iwan ng pamilya, sa una lang masaya, pero napuno ng pagsisisi. At the end of the day, lahat po na nang-iwan ng asawang babae, kung hindi nagsisi, nag-isa sa pagtanda niya. At the end of the day, lahat na nang-iwan ng anak, kung hindi nagsisi, nag-isa sa kanilang pagtanda. At the end of the day, lahat ng nang iwan ng pamilya kung hindi nagisi, nagsisi, nag-isa sa kanilang pagtanda. Dalawa lang ang kinalalagyan ng mga nang iiwan ng asawa, ng mga anak at ng pamilya. Pagsisisi at pag-iisa. Ito po ang totoo. Tandaan nyo. Wala nang sasakit pa sa mabuhay mag-isa sa katandaan dahil sa pagtalikod sa asawang babae. Yung wala kang ginawa hindi mo iniwan ang pamilya mo, ang asawa mo, yung anak mo, pag nag-iisa ka, lalo na sa katandaan mo, ang lungkot na nun. Pero mas malungkot na kaya ka nag-iisa sa pagtanda mo dahil iniwan mo yung anak mo, iniwan mo yung asawa mo, iniwan mo yung pamilya mo. Wala nang lulungkot pa sa ganong klase ng buhay. Na tumanda ka dahil nang iwang ka ng mga taong hindi mo dapat iniwan sa buhay mo. Ikalawa, wala nang sasakit pa pag binalikan ka ng ginawa mong pagtanggi sa asawang babae at sa anak. Alam niyo po, wala naman tayong gagawin sa buhay na walang bunga eh. Sino naniniwala? Lahat ng gagawin natin sa buhay natin may bunga. Totoo ba ba yan? Lahat ng gagawin mo, mabuting gagawin mo, may mabuting bunga. Masamang gagawin mo, may masamang bunga. Alam niyo po, lahat sa lahat ng asawang lalaki, maniwala nga, yung pangiiwan sa asawang babae, isang araw, pwede rin mangiwan o magbunga ng pangiiwan sa'yo. Sa lahat po ng asawang lalaki, maniwala nga, yung pagre-reject mo sa asawang babae, isang araw pwede rin magbunga ng pangre-reject sa'yo. At sa lahat ng asawang lalaki, maniwala nga, yung pagbabaliwala sa asawang babae, isang araw, pwedeng magbunga ng pagbabaliwala. Kasi nga, hindi ka naman nakakasiguro na yung pinagpalit mo sa asawa mo habang buhay, sasamahan ka pa rin eh. Totoo po ba yan? Hindi ka naman nakakasiguro na yung pinagpalit mo sa mga anak mo habang buhay, sasamahan ka. At hindi ka nakakasiguro na yung pinagpalit mo sa pamilya mo habang buhay, sasamahan ka pa rin. Lahat ng ginawa natin dito sa buhay na ito magbubunga base sa kung papaano natin siya ginawa. Alam niyo po, ito ang totoo. Mas masakit yung balik sa iyo ng ginawang pang re reject sa sa asawa mo lalo na wala ka nang mapupuntahan. Lalo na wala nang gustong kumukup sa iyo at lalo na wala nang gustong sumama sa iyo. Darating at darating sa point ang isang tao na pepede niyang maranasan yung bagay na yon. Yung sa panahon ng katandaan mo, walang gustong kumukup sa iyo. Walang gustong sumama sa'yo. Walang gusto na mag-aruga sa'yo dahil sa ginawa mo. Alam niyo po, hindi biro ang sakit sa isang babae na nireject ng asawa. Hindi biro ang sakit sa isang babae na wala, At hindi biro ang sakit. Alam niyo po, sa isang babae, minsan humihinto ang buhay nila matapos na i-reject ng asawa eh sa isang babae, alam niyo po, matapos i-reject, minsan bumabagsak na gusto ang buhay. At minsan, ang tagal bago makamove on. Eh. Totoo po ba yan? Sa mga iniwan, ang hirap mag-move on. Ang hirap magpatuloy matapos yung karanasan na yon. Now, ang tanong, paano ba mag-move on sa pangiiwan ng asawang lalaki? Lalo na, hindi ka handa. Alam niyo po, lagi mong tatandaan, kahit iniwang ka ng asawa mo, may mga magulang ka at anak na mananatili sa tabi mo eh. Pansinin niyo yung sinabi doon sa Luke 15, 20, siya'y tumindig at pumunta sa kanya ama, subalit habang nasa malayo pa siya, natanaw siya ng kanyang ama at ito'y awang-awa sa kanya. Ang ama'y eh, tumakbo, niyakap siya at hinagkan. Sino po naniniwala? Bagamat may mga taong nawawala sa buhay natin, meron din naman mga tao na mananatili at mag stay talaga ng gusto sa buhay natin. Totoo ba ba yan? Bagamat may mga nawala sa buhay mo, pero tandaan mo, meron pa rin mga tao na mag stay sa buhay mo. Bagamat may mga taong pinili kang iwan, pero may mga tao rin naman na laging pinipiling mag-stay sa tabi mo. Eh. Alam niyo po ano pinapakita nito? Una, Iniwan ka man ng asawa mo, may magulang na laging bukas sa pagbabalik mo eh. Doon po sa mga iniwan ng asawa, iniwan ng kanilang mga boyfriend, tandaan mo. Iniwan ka man nila, may magulang ka na laging bukas sa pagbabalik mo. Iiwan ka man, tandaan niyo po. Iiwan ka ng asawa mo pero hindi hindi kay iiwan ng magulang mo ipagpapalit ka ng asawa mo pero hindi hindi ka ipagpapalit ng magulang mo. At pagsasaraduhan ka ng asawa mo pero kahit kailan hindi ka pagsasaraduhan ng mga magulang mo. Ano pinapakita nito? Malaki ang maitutulong sayo sa iyo doon sa pag-move on mo yung pagtanaw na iniwang ka man ng asawa mo, may magulang ka na handa ka uling tanggapin eh. Ako po, lagi kong paalala yun eh sa mga anak ko na dito sa church, biological na mga anak ko, na kahit iwan sila ng kanilang asawa, laging bukas ang church, laging bukas ang tahanan namin sa pagbabalik nila. Alam niyo po, malaki yung maitutulong sa iyo na pag, sa pagmove on. May yung pagtanaw na iniwan ka man ng asawa mo, Ma, may magulang na handa kang samahan eh. May magulang ka na handang mag-stay sa tabi mo. Again, maniwala ka magsasarado pintoan sa'yo ng lahat pero hindi ng magulang mo. Ikalawa, iniwang ka man ng asawa mo, may magulang na laging handang umalalay sa'yo eh. Sino po naniniwala? Mawala man ng tulong ng asawang lalaki, hindi hindi mawawala tulong ng magulang. Totoo po ba yan? Kahit hindi ka tulungan ng asawa mo, iniwang ka ng asawa mo, hindi mawawala ang tulong ng magulang mo. Mawawala ang suporta ng asawa mo, pero yung suporta ng magulang mo, hindi mawawala. Alam niyo po, tandaan niyo, mawala man ang pag-alalay sa iyo ng asawa mo, yung pag-alalay sa iyo ng mga magulang mo, hindi mawawala yon. Tandaan niyo po, mauubos ang tulong ng ibang tao sa iyo, kahit asawa mo pa, pero hindi ang magulang mo. Mauubos ang pag-alalay sa iyo Huwag suporta ng ibang tao sa iyo kahit asawa mo pa pero hindi ang mga magulang mo. Why? Dahil nilikha sila ng Diyos na may puso na hanggang sa huli tutulungan ang anak. Ganun nilikha ang isang magulang. Nilikha sila ng Diyos na may puso na hanggang sa huli susuporta sa anak. At nilikha ng Diyos ang mga magulang na hanggang sa huli aalalay sa kanilang anak. Kaya nga sa lahat ng mga anak, lalo na sa mga anak na babae, huwag mong ililihim sa magulang mo pag sinasaktang ka na ng asawa mo. Sa mga anak na babae, huwag mong ililihim sa, sa mga magulang mo pag pinagtatak silang ka na ng asawa mo. At huwag na huwag mong ililihim sa mga magulang mo pag iniwang ka na ng asawa mo dahil sa pinakamabibigat na sitwasyon ng buhay mo, magulang mo totoong magmamalasakit sa iyo. Sa mga anak na babae, tandaan nyo, sa pinakamahihirap na sitwasyon sa buhay mo, sa marriage mo, magulang mo totoong mag stay sa tabi mo. At sa pinakabagsak na moment sa marriage mo, magulang mo ang totoong aalalay sa iyo. Ikalawa, lagi mong tatandaan, iniwang ka man ng asawa mo, still, may buhay ka at purpose na dapat magpatuloy. Ang sabi doon sa Proverbs 24.16, sapagkat ang matuwid ay makapitong mabubuwal, nabubuwal at mabango na naman, ngunit ang masama ay nabubuwal sa pamamagitan ng kasakunaan. Sa ibig sabihin nito? Sino po naniniwala, despite na may nang iwan sa sa'yo, tuloy lang dapat ang buhay. Totoo ba ba yan? Dapat tuloy lang ang buhay kahit na yung taong hindi mo inaasahan na iiwang ka, iniwang ka, Dapat tuloy lang ang buhay. Despite na may nanakit sa'yo, dapat tuloy lang ang buhay. Despite na may umayaw sa'yo, dapat tuloy lang ang buhay. What does it mean? Una, malaking bahagi ng buhay ang marriage, pero bahagi lang siya ng mas malaking layo ni ang buhay mo. Tandaan niyo po, bagamat malaking bahagi siya, pero isa lang siya sa malaking bahagi ng buhay mo. Bagamat malaking bahagi ang marriage ng buhay, pero hindi dapat ito ang maging kabuoang buhay ng isang babae. Malaking bahagi ng buhay ang marriage, pero hindi dito dapat umikot na lang ang buhay ng isang babae. At malaking bahagi ng buhay ang marriage pero hindi dapat huminto dito ang buhay ng isang babae. Kasi nga pag bukod sa marriage, may mga anak ka pa na dapat bigyan pansin eh, totoo ba, ba 'to? Bukod sa marriage, may mga pangarap ka pa na dapat abutin eh. At bukod sa marriage, may mga magulang pa na dapat bigyang pansin. Mahalaga ang marriage, pero hindi siya dapat gawing buhay. Mahalaga ang marriage, pero hindi siya dapat gawing mundo. Kasi pag nawala, mawawala ng buhay ang buhay mo. Pag nawala, guguho ang mundo mo. Ikalawa, malaking bahagi ng buhay ang marriage, pero hindi ibig sabihin kung nag-fail dito, failure ka na at ang buhay mo. Sino ba iniwala? Hindi ko mo nag-fail ang marriage mo, pati ikaw failure na. Totoo po ba yan? Hindi kung mo nag-fail ang marriage mo, buong buhay mo, failures na. Pati purpose, uh, purpose, ng buhay mo, failure na. No. Dahil hindi marriage lang ang kabuuan mo. Hindi marriage lang ang buhay mo. At hindi marriage lang ang purpose ng buhay mo. Dahil pe, pwedeng after mag-fail ng marriage mo, pagtagumpayin ka ng Diyos sa karir mo. Pe pwedeng after mag ng marriage mo, pagtagumpayin ka ng Diyos sa business mo. At pe, pwedeng after mag ng marriage mo, pagtagumpayin ka ng Diyos sa kabuhayan mo. Meaning, hindi nagtatapos ang buhay sa nag na marriage. Hindi na hindi na bawasan ang halaga mo dahil nag ang marriage mo. At hindi na bago ng nag na marriage mo ang purpose ng buhay mo. Iyon yung katotohanan namin. And finally, lagi mong tatandaan, iniwang ka man ng asawa mo, still, may Diyos na mananatiling sasamahan ka para sa bagong simula. Ang sabi doon sa Psalms 40, chapter 2, Iniyahaw niya ako sa hukay ng pagkawasak mula sa putikang lusak at itinuntong niya ang mga paako sa isang malaking bato at pinatatag ang aking mga akbang nilagyan niya ng bagong awit ang akin bibig, isang awit ng pagpupuri sa ating Diyos. Marami ang makakakita at matatakot at magtitiwala sa Diyos. Sino po naniniwala? Sa perpektong panahon, darating ang tulong ng Diyos. Naniniwala po kayo huh? Sino naniniwala? Sa perpektong panahon, darating ang pagliligtas ng Panginoon. Si David, pansinin niyo yung sabi niya, doon sa ating binasa? Alam niyo po, according to some Bible scholars, bagamat walang actual records ng kaganapang ito sa buhay ni David, pero pinapakita dito ni David sa kanyang awit na sa pinakamahihirap na sitwasyon ng buhay niya, hindi siya iniwan ng Diyos. What does it mean? Una, maniwala ka. Kung iniwang ka man ng asawa mo, ng taong minahal mo, hindi hindi kay iiwan ng Diyos. Huwag ka lang mainip. Darating ang pagliligtas sa iyo ng Diyos mula sa pangiiwan sa iya. Huwag ka lang mainip. Darating ang pagpapagaling sa iyo ng Diyos mula sa pangiiwan sa At huwag ka lang mainip. Darating ang bagong simula sa iyo ng Diyos mula sa pangiiwan sa iyo. Anong pinapakita nito? Kaya ka pala sasamahan ng Diyos para may makasama ka, malaman mo na may kasama ka, o hindi para malaman mo kahit ano mangyari, ililigtas ka ng Diyos. Kaya ka pala sasamahan ng Diyos, hindi lang pala para malaman mo na may kasama ka, kung hindi para malaman mo kahit anong mangyari, pagagalingin ka ng Diyos. At kaya ka pala sasamahan ng Diyos, hindi lang para malaman mo na may kasama ka, kung hindi para malaman mo na may nag-i-stay o may nag-iintay na bagong chapter sa buhay mo. Tandaan niyo po, muli, sa mga asawang lalaki, ang pangiiwan sa asawang babae, hindi lang kasalanan sa asawang babae kundi sa Diyos. Nagtatanggal din to ng respeto mula sa kanyang mga anak. At nagdadala rin ito sa pag-iisa sa katandaan. Sa lahat po ng mga asawa, babae naman, kung ikaw may iniwan ng iyong asawa, maniwala ka may mga magulang ka, may mga anak ka na mag-i-stay sa tabi mo. At maniwala ka hindi nagbago o nabago ng pangiiwan sa iyo ang purpose ng buhay mo at maniwala ka, mananatiling lagi may bagong simula ang Diyos para sa iyo. Ano man ang naging bunga ng relasyon mo, lagi mong tatandaan, may bagong simula mula sa Diyos. Alam niyo po, maraming mga tao hindi lang naman babae, kundi lalaki na iniwan ng asawa ang halos huminto ang buhay matapos itong mangyari. This morning, I just want to pray those people na naging biktima ng hindi patas na pagtanaw, pagmamahal, papaya sa kanilang marriage. Naniniwala po ako na kung meron mang gusto ang Diyos para sa kanila, yung makapag-move on sila, makapagsimula doon sa bagong chapter ng kanilang buhay. Let us pray. Panginoon, tinataas ko po sa iyo ang lahat ng mga tao, babae, lalaking, asawa, na iniwan ng kanilang mga asawa. Pagalingin mo po sila. Loobin mo na makapagsimula sila ng bago sa kanilang buhay, sa isang bagong chapter ng kanilang buhay na mas mararamdaman nila ang pagmamahal mo, ang pagpapagaling mo, at ang pagsama mo. Tulungan mo po, Panginoon, na makita nila despite sa nangyari sa kanang marriage, hindi po na bago ang kanilang purpose, ang layunin ng kanilang buhay, ang mga plano mo sa kanilang buhay, ang kanilang halaga. Muli po sa oras na to, sa lahat ng na nakarinig ng mensaheng ito, maranasan po nila ang ganap na pagpapagaling mula sa iyo. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, Amen and Amen. God bless po sa inyo.